kami ngayon ni Habi, napunta kami sa farm. So, makatakas man lang kahit papaano sa loob ng bahay. And yun dahil fresh air naman. So, ayan, kasama ko si Habi. And, hi! So, yan. Napakain ulit siya. So, yun yung sasakyan sa likod. Yan. Isa lang yan guys sa 5 fish pan na lalagyan ni Habi ng fish dito. So, hello blessings! Ang dami, no? Lahat ng black na yan fish yan. Hi, hi! Hi! Ronnie, sit down! So, ayan guys, lahat ng nakikita nyo fish yan. Dami. Lahat yan, si Habi yung naglagay. So, pinagsumikapan niya din yan. Dami lahat oh. As in, lahat yan fish yan. Lahat na nakikita nyo guys sa vlog. Isipin nyo na lang guys kung gano'ng karami yan. Oh. Lalo na sa personal kung makikita nyo. As in, sobrang dami niya. Fish namin, we're hoping this is 35,000 to 40,000 pieces, so most likely ano to 10 tons ang makukuha natin guys, so yun. Dami oh. So isa lang yan guys sa ilang fish pan na meron. 1, 2, 3, 4, 5. Isa lang yan dito guys, sa 5 na fish pan na nalagyan ni Habi ng fish. Mukha lang siyang konti pero guys, sobrang dami-dami niya talaga. So honey, yan lang ba ilalagyan mo ng food? O maglalagay ka pa doon? So makita yung breeder? Saan yun? Ngayon kasi guys, ngayon ko lang makikita yung mga nilagay ni Habi na naglakihan talagang mga fish. Naiwan sila sa sasakyan. So sama-sama kami lagi. Ngayon lang talaga ako nakababa ng sasakyan after 3 months siguro yun. So sobrang saya ko kasi first time ko lang sila makita na ganyan sila kadami. And ayan, isusum ko siya. Hindi talaga pala. By the way guys, nagsushoot ako ngayon dito sa iPhone and dala ko yung camera ko pero hindi ko siya magamit kasi wala akong dalang microphone, nakalimutan ko siya. Pupunta kami sa may breeder ngayon, titignan ko ngayon kung gano'n din kalalaki kasi hindi ko pa siya nakikita. And yung bahay doon nakatira yung caretaker base. So, yun. Magpapakain. So ayun guys, ilalapit ni Habi yung sasakyan dahil yung anak namin hindi nagpapaawat, baka magulat kami, nakalabas na siya dun sa car. So lilipat kami ng kabilang fish pan, magpapakain siya ng fish. Ayun baby ko, makulit. Hi! Ganun tayo. Saan? Doon para makita. Saan ako dadaan dito? Eh, alalim kaya yan. Actually guys, yung lalim ng mga fish pan dito hindi mo matatansya ng mukha lang siyang mababaw pero sobrang lalim niya. Dati mag-i-slide ako dito. Nakakati na yung mata ko guys. Kasi yung mata ko yung maalikabok na siguro. Dati wait lang. Punta kami dito. Ito yung bahay. Minsan nandyan kami. Madalas wala kami. Aray ko. Baby! Hi!
Asa yung mga breeder niyan dito? So ayun, nandito lahat ng breeder. Tapos yung mga anak niya, yung mga nakikita natin dito. Asan yung mother hen nila? Dito na. Asan? Oh, yun na. Ay, basa na sila guys. Nagulat na. Ayun na yun. Namata ko daddy. Pinasok mo na. Alikabok ko. Yan o. Yung wala pa naman akong case. Oo. Ayun, naglalabasan na sila. Isusum natin para makita. Ayun, yung breeder na malaki. Ayun o. Ayun yung nanay nila, di. Oh, yun po. Ay, ayun. Ayun. Ayun, ang breeder. Napalaki yan. Natin nila Rex. Ayun, ang galing-galing kasi ng nag-alaga ng mga isda na to. Oo, si Rex pa. Iba rin kasi minsan may mga taong hindi nakakabuhay sila ng ganyan karaming isda. Oo, napaanak pa ni Rex yan. Ayun yung mother. Yan, ang pinakananay nila sa lahat. Ayun pa, ayun guys. Ayun yung dalawang malaki, yung malaking bunganga. Ayan, yung mother hen nila. So, nagising na sila mula sa ilalim ng tubig. Ayan. Oh, dami yan. Oo Di ba Rex, nasa ilalim no? Ayun kitang-kita yun yung nanay nila. Ayun yung nanay nila. Mukha lang siyang maliit, pero kung susukatin mo siya guys, kasing yung laki niya kasing laki siya ng isang kamay ng lalaking 6-footer. Tama ba? Oo. Ganun yung laki ng fish na to. Yan. Mukha lang siyang maliit, pero imaginein mo na lang yung kamay ng 6-footer na lalaki. Ganun siya kalaki. Yan. Hindi ko na siya masuzoom maigi kasi hanggang dun lang ang zoom ng iPhone na to. Ikaw there. Apo. Hoy! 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 Kuhang-kuha, Kuya Rex. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan ng asawa. Walang isda dito. Ilan ang huli mo? Ilan ang huli mo? Hindi mo naman nasabi sa akin. Ang huli pala tayong palaka dito. Ay, daddy, ang dami. Ayun, wala kayong papakain. Pinakain mo na sa lupa. Sa tuwing mo mata ko, namumula na. Let's go. No. Magugas ko muna ng asawa ko. Okay. So ayun. Hala, anong masasabi mo? Kitang-kita. Ito sa video. I'm still live. Ikakat ko ba yun? So proud na proud siya na Ayan si Rex oh. Hi, Rex. simplicity as its finest. Ang labi mo. So, yan. Mababait naman yung mga tao dito. Ganun sila ka hands-on sa farm. Mababait sila dito. And ayun. Ayan, so ayan. Ayun. So, tapos pala yan doon. Tapos doon pa sa may dulo doon. Fish pan din yun. Ayun. Ayun, yung pinakamalaki. Bigyan ko pa merienda si Kuya Rex. Oh. Ayan. So, ayun. We're going na. So, that's all for today, guys. Ayun yung aking video ngayon. So, nag-iiyak na yung baby ko and as you can see, namumula na yung mata ko. Kasi, maalikabok. And yung glasses ko, naupuan siya ni hubby. So, instead na mag-glasses ako, naka-contact lens ako. And ayan, namumula na siya dahil sa dumi. So, see you on my next one, guys. Bye!